What's up guys? Ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano ako nagda-download ng sound effects for editing. So guys, first step, pupunta muna tayo sa YouTube. Search natin yung YouTubers sound effects used. Yan. Click natin siya guys. Ito. Pinutin natin tong popular sound effects YouTuber used. Yan. And mamimili ka dito guys. Kung aling sound ang gagamitin mo. Sound effect. So, ang gagawin lang natin guys, pipindutin natin ito. May 3 dots na ito dito sa gilid na ito. Yan. Click natin yung share. Copy link. Pagkatapos, pupunta tayo naman sa Google. Type natin ang YouTube converter. YouTube to MP3 converter. Ayan. Click natin itong nasa taas na YouTube to MP3 converter. Click natin siya. Ayan. Tapos, yung kinopy-link natin kanina from YouTube, paste natin siya dito sa box na ito. Paste. Pindutin natin yung convert. Pindutin natin yung download. So, guys, yan, nagda-download na siya. Makikita natin sa taas. Yan. Download complete. Ayan siya guys. Download complete na. Tapos makikita na natin siya. Mismo makikita natin siya dun sa music library. Dun siya mismo nakasave. Tapos kapag gagamitin nyo naman ang KineMaster bilang pang-edit, makikita natin siya nakasave dun sa sounds. So ganyan din guys kapag may mga meme song kayong mga natatandaan. Ganyan, nagsasearch ako gamit yung, ayan. Kunwari itong usong-usong meme dati. Hindi ko kasi alam yung title guys. So, ganito yung ginagawa ko. Kung ano yung na kanta, yun. Tapos nilalagyan ko ng meme song. Asan kaya? So, ito. Baka ito na yun. Ito na nga. So, ayan guys, ang gagawin natin, copy lang natin, share, pindutin natin yung share, copy link ulit, tapos pupunta ulit tayo, para ma-download natin siya, pupunta ulit tayo sa ating YouTube to MP3 converter. Ayan. Paste, convert. Download lang uli natin. Tapos makikita natin na nagda-download na siya. Ayan. Nagda-download na siya. So, ayan guys. Downloaded na ang ating meme song na ating sinearch. Ganyan lang kasimple guys, lahat nasa YouTube na. So, kapag alam niyo yung title ng mga meme song na iyon o kung anumang lyrics na yun, pwede niyo siyang i-type dito, tapos hahanapin niyo lang. So, ganito ang ginagawa ko guys. Don't worry, hindi ako nakaka-copyright dito sa paghahanap ko dito sa YouTube ng mga sound effects. So, ganyan lang guys. Thank you for watching.